So hi mga sis! Welcome back to my channel. So it's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video mga sis, for today's vlog mga sis, so pupunta po tayo ngayon sa Mantalungon mga sis, sa Korean surplus. So kasi mga sis, so 50% sila ngayon mga sis, and it's giving, diba? So yun mga sis, so this is my look for today, and yes mga sis, so papunta na po tayo. Bye! So update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandun na po kayo. Diba, ang ganda ng laman niya mga sis, lagayan ng makeup. Bugsy lagay. So meron pa siyang sira dito pero kaya na siya mga sis, at saka di ari, at saka dito. Here na mga sis for the boogie lagay. So hi mga sis, so kakauwi lang namin mga sis, so siguro mamaya mga sis, mamayang hapon ipapakita ko sa inyo ang ating nabili kasi sobrang init pa ng panahon ngayon. So diba, update ko lang kayo mamaya sis. So hi mga sis, so nandito na po tayo sa bahay mga sis, so dito po ang aming nabili mga sis. So first natin ipakita mga sis, meron po kami nabiling mga sapatos dito mga sis, for only 50 pesos mga sis, and then na-promo sila na 50%, so naging 25 pesos siya mga sis. So tatlo po ang aming nabili mga sis, tatlong pair mga sis. So kulay gray mga sis, at itong beige mga sis, for order to white. Yes, ay! So tatlo po ang ating nabili mga sis. So and mga sis, so meron din tayo ditong boots, kulay brown.
for only 100 pesos mga sis. So, 50%. So, naging 50 pesos mga sis. Diba sulit niya? Pretty purge. At mga sis, meron din tayo dito suklay ng suklay ng wig mga sis for the butch lagay. And next mga sis, so, meron po tayo dito mga bargain. 5 pesos mga sis for only 10 pesos. So, ito siya mga sis. Hindi ko na siya ipapakita sa inyo mga sis. So, next na tayo mga sis. So, itong ating makeup, mga sis, makeup organizer. Yes, mga sis, for only 350 mga sis. So, 50%. So, naging 175 siya mga sis. So, ipapakita ko sa inyo ang kanyang laman mga sis. Ito po siya mga sis. Ay, wait. Ito po ang kanyang laman mga sis. So, ito po siya mga sis, and pwede ko siya paganin mga sis for the purge lagay. O diba, ang ganda niya mga sis. Ipapakita ko sa inyo ng malapitan. Giving. Ito siya mga sis. Diba, ang ganda niya. For the lagayan ng mga kinemi bagay-bagay. So, mga sis, I love it for only 175 pesos mga sis. So, dito na tayo sa panghuli mga sis, ang luggage. Parang ano siya mga sis, yung una mga sis is luggage yung aming bilhin para lagayan ng mga makeup. So, yun mga sis, pagkatapos namin napili ito, is nakita rin namin to. So, kaya ayun mga sis, binili namin siya kasi mura lang siya kasi naka 50%. So, ito siya mga sis, kulay brown. So, pwede siya, mga sis, for the, pupunta ka na Cebu or what? So, i-open na natin siya mga sis. Ano siya mga sis, sa halagang 650 mga sis. So, naging siya, 325 pesos siya mga sis. Diba, sulit sa isang luggage? Diba? So, i-open na natin siya mga sis. So, ito po ang kanyang laman. Ay! Ito po ang kanyang laman mga sis. Sobrang bago pa siya mga sis. Wala pa siyang damage diri sa loob. So, yeah. So, pwede rin siya lagayan ng mga makeup mga sis kung saan kayo pupunta. Like, it's getting more. Siya mga sis. Diba? Pwede rin siya lagay ng mga makeup, mga piloka here, mga foundation lipstick here. So, yun mga sis. So, meron siyang slight na damage mga sis. So, ito yung damage niya mga sis. Ito, pero carry na siya mga sis for only 325. Yes mga sis. Oh my gosh. So, mga sis. So, hope you like this video and thank you for supporting me and thank you for watching. And dito mo lang tapusin nating vlog. Bye!